So yung mga sulit na jobs kami nga pa, pinag-uusapan namin ni ano ni Ate Annalyn yung before and after, no? Mga last mm-hmm. month. Last na, kung naalala niyo po, kasama po ni Ate Annalyn si, ano, si Carlota. Ate Annalyn, anong masasabi mo that time? Ngayon, malaki ng pinagbago. Hindi na siya naglalakad doon. Lakad pa siya ng lakad. Saka may time na ano yung lalakad siya, nag-aabang sa labas na pala may kakaon sa kanya o ano, may naantay, ganun. Tapos biglang dumating pa yung ano, mait ang ulo niya. Dumatawa, no? Nagasing pa siya ng nakaraan. Dumatawa na yung ano niya. So bakit? Nakakunot ang noo. Di masarap? Sige, tigilan pag yung sarap. Iba na lang kainin. Di na siya kumukunot pag gaganyan. Pero yung masarap, tigilan. Iba na lang ang kainin. Masaya ka na lagi. Ano yung ginagawa mo sa Manila? Natulong ka kay ma'am. Baka naman ikaw ay nagpapababing masyado. Mami niya alam si ano. Mami niya alam si Carlos pa. Gano'n ba ikaw? Naglalaban na yan sa loob. Nuhugas ikaw ng plato? Sabi niya tiga, alam niya nakaupo lang si Carlota na nandun ang TV. Maya-maya, nawala. Sabi niya, asa na kaya niya? Yung pala nasa kusina, naguhugas. Hinugas yung matampang ng plato na pinagkainan. Sabi niya tiga, ay! Huwag mo na hugasan yan dyan, ako na dyan. Kaya mo tiga, gusto lang talaga niya maghugas. Oo, oh, parang may magawa. Nainit ko. Parang nai-relax. Hey, Carlota, wala nang ulan. Pwede na tayo mag-harvest. Doon, magbablog ito sa mga rambutan. Sarap ang pansit ko, Ari. Ang nagusto ko yun. Ah, ganito. Pinag, ano ko na talaga siya, pinag, alam mo yung first na pick up ko sa kanya, tapos sunod araw, pinagmamaslan ko lang siya kung ano, may improvement ba siya na ako ang kasama niya, ganyan. Tapos, yung mga gawain niya na hindi dapat, kailangan kong i-correct. Tapos, kahapon yun, minimonitor ko siya, tapos sabi ko, siguro, kaninang umaga sa bahay namin, ito na rin na siguro yung time na anin ko siya, interviewin ko siya. Kasi, sa ilang araw na pagsasama namin, alam ko talaga kung anong improvement niya. Kung ano yung binago ko talaga sa kanya na tinanggal ko, which is yung lakad ng lakad, ganyan. Tapos, marunong na siyang maglaba, maghugas ng plato, magligpit ng pinaghigaan niya, ganyan. Tapos kanina, sabi ko, total, malapit na rin ang meet nila ni Doktora. Why not? Ako muna mag-interview sa kanya. Kaya in-ambush interview ko siya. Di ko akala na gano'n ang mga sagot niya sa akin. Kasi sabi ko, ay, pagdating ko kay Ate Anna, tatanong ko sa Ate Anna kung ilang percent ang tama and ilang percent totuwa ang mali. Totuwa na kumamakuit ano, sa interview sa magkakapatid lahat. Sa unang-unang banggit niya, si Ate Annalyn. Sabi ko, ako ang unang-unang naalala. Sa pito kami ay ako yung unang-unang nabanggit niya eh. Pero lahat tayo nabanggit naman. Tayo, mga babaeng magkakapalit, alam niya mga pangalan. Kaya sabi ko sa kanya, pag buwan sa may magtanong sa'yo at hindi mo masyado naintindihan yung tanong, pwede mo namang isipin muna bago mo sagutin, sabi ko sa kanya. Lalo na ngayon, next week, mag-meet kayo ni Doktora Esquadra. Kung ano yung sagot ni Doktora, tanong ni Doktora Esquadra, bago mo sagutin, at hindi mo pa sure yung sagot, isipin mo muna. Para at least kaya papaano, tama yung sagot. Yun ang sabi ko sa kanya kanina. Alana? Ano na kayo ta? Nandito kami ngayon sa farm. Kung saan nandito si Kuya Joe, ano? Kuya Oliver. Nagtatrabaho yung panganay na kapatid ni ano, ni Kuya pa. Ayan, oh. Ang dami ka na tinatapos. Saan yan, Kuya Joe? Saan na nakilipin mo ang bakura? Doon?
Yes, saan kaya ang mga abot namin ni Kayuta? Parang hindi namin abot ni Kayuta ito. Abot mo ba Kayuta? Hindi. Hindi? Hindi mo abot? Bakit lakad mo? Ha? Lala, talay, busloy, sidlan ng bunga. O asin, lagay natin ang bunga.